Yung mga kosa, hindi na ako kasama ng kain. Pero masaya pa din dahil nantay na ako itong mga to. No, gusto mo mag-play? Si kuya tulog na. Si Lu, laro pa ng laro. Nandito na lang. Gawa lang gawa para may mababalikan. Salamat sa panonood. Subscribe kayo, subscribe. Thank you. Live, love, love, love. Your happiness. Akala niya picture video ko eh. Tama no? Featuring doggy. Featuring doggy. Tambay na naman si Kuyang sa Kasilo. Ganda naman ng tambayan. Ganda naman ng tambayan natin. Tambay si Kuya sa Kasilo. May tatangay ka, Chelas? Sige.